Muna si Mama. Tangka kurangan ko nang kan. Magras kaya ko ito. Ba't hindi magkarabadun ko kanisay mo? Oh. Ang bukon kang maray. Ang kanilang pag-aaway, panuurin po natin. Sige, magsurusilpok ka! Sige, kasilpok mo kan! Abnormal ka ba? Abnormal ka maray! Kapitan! May baloy na hindi ka ba magpabulos? Magsilpok ka! Nawakalayan ka na sawa mo! Abnormal ka talaga! Di ka natiyaw ni ka na sawa mo! Sino nga naman ang hindi gugustuhin ang tahimik at mapayapa na tahanan? Pero paano kung may masaya kang pamilya? May marites ka namang kapitbahay. Ito ang tinik na kinakaharap ngayon ni Marisa, 27 taong gulang. Dahil makikita sa video, mismo ang walang habas na sinisira ang kanyang bahay dahil lamang daw sa tubig. Ang mismong naninira, tiyahin pa raw niya. Hindi na raw nakayanan ni Marisa na manahimik na lamang, kaya siya na mismo ang dumulog sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sabi ni Marisa, sinisira mo. Ay, hindi po. Talagang ginaganon ko lang po. Tinitingnan ko lang po. Ginaganyan po talaga niya. Asawa ko mismo po makakapagsalita niya. Ay, nagpunta doon nga kanina ng pulis. Oh. Sabi ni tiya mo, Alicia, ni Tiyo Umisaw, ikaw daw ang nag-uumpisa ni Kang Gulo. Madaming beses sa akin mura ng mura. Sinisira mo Hindi lang ako sa akin. magmumura sa'yo kung tama ang ginagawa mo. Sa'yo. Sinungaling yan, sir. Binitawan din ni Vilma ang isang paratang laban kay Marisa. Sir, sa totoo lang Hindi po, po. laging mainit ang ulo niya sa akin. Kasi po, ilang beses ko nahuli yung lalaki mo. Doon dumadaan sa santol, may puno ng santol. Ano masabi Aminin mo mo dyan, na. Marisa? May Ganyan po lalaki ka ginawa ba niya. talaga? Wala po. Kilala mo, tiya? Opo, si Salde. Bakit? Nahuli ba kami? Na ako hubad? Ay, Hubad? Saan sa puno ng santol? Hindi doon sa mismo sa loob ng bahay nila. Kayo ba, tiya? Kasi magkamag-anak naman kayo. Opo. Yung asawa mo pala, kapatid ng nanay niya. Opo. May pag-asa pa ba kayong magkaintindihan or magkaunawaan bilang magsariling tao na naman? Ako lang po ang tatanungin. Ayaw ko na po, sir. Ayaw mo na siyang makabati? Ayaw ko na talaga, sir. Bakit? Lagi-lagi niya yan gagawin sa akin. So ikaw, gusto mo pa bang makabati ang tiyahin mo? Sa akin po, hindi po pagbabate. Anong gusto mo? Hindi lang po ako makikipag-imik. Makinig kayo mabuti. Nasa kabilang linya, si Police Master Sergeant Arvin Gribialde. Doon naman sa ibang mga aspeto, halimbawa nakapagsalita ng offensive o nakapagpinsala, yung sinasadya na yung tubig ng mga dumi na pupunta doon sa kabila pag may intention po yan o sinasadya, doon po nagkakaroon ng criminal liability. So yun po, pwede po yun na ipatawag sa barangay dahil po doon nakapagsalita ng masama, namura, nakapagbanta, o yung sinasadya na pag ng tubig, ng mga marugunging tubig, ay pwede po yun na maging ipag-usapan sa barangay at kung sakaling hindi maayos, mag-i-issue po ang barangay ng certificate to file action para mag-file ng criminal case Ayun. kung ito ay mga sinasadya na. So may pagkakakulong po ito. Pagkatapos ng programa, ora mismo naming tinungo ang Barangay Batang Ligaw upang magkaroon ng formal na kasunduan ng magtiyahin. Sa baba po yun eh. Sa baba po yun. Pagbagyo, kuminong ba po ka ito, pinagpararos kay po Inra. Kapo magambo. Ang gusto ko lang po mangyari, huwag niya po pakialaman yung buhay ko at mismo bahay ko po. Hindi na po sila alam sa lupang nandoon, nasakop ko na po, huwag na po nilang anuhin yung lupa. Gibain. Hindi naman natin kita sa pinaka-actual situation nila ito para makapag-provide. Kaya naman ang officer in charge na si Pablo Residilla pumagitna na at nagdesisyon ang barangay officials na puntahan mismo ang nasabing bahay.
ko. Alin ang sinasabi niyang, giniba ko. Wala akong giniba dyan. Yung sako lang ang inano ko. Dahil sinisilip ko kung saan talaga nila tinapabuhos yung tubig. Hindi, Juan, diba, nung magreklamo si Marisa, nandito ba yung bahay mo? Nakatayo na ito? Dapat magay ka rin balay mong ganun. Dapat ma, Pwede ba siguro lagyan ng tubo? Iukay dyan sa ang ano tabi, Pababa. wag ni ano ka, yung dati niyang CR dyan, pwede niyang lagyan ng PVC. I-ano niya doon, pwede siya doon magpa-ano ng tubig. Doon, yun ano niya, yan ang luma niyang CR. Hindi naman pwede ako sa uwad na At dito nakita mismo ng barangay ang problema at ora mismong binigyan ng solusyon. Pwede ka ding ipatubo ninyo ito pa. Maski makalawang sulong, pwede ka rin. Talang kaukan. Maski supal pa kanyang ka mga asagwa, sa sulong, kaya ka. Pero si Vilma, abay tila hindi pa tapos magalit kay Marisa. Tang kakurangan ko nang kan magras kaya ko ito. Ba't hindi ba para madun ko kanisay mo? Oh. Ang bukon kang maray. Pati ang anak ni Vilma, hindi na rin napigilan ang sarili. Naglabas din ito ng kanyang saloobin. sa tabi mo kang bugon, nga nireklaman mo, puro pigalugan mo. Yan pa rin na yan dyan. Sila po naglagay niyan. At upang matapos na ang mainit na hidwaan ng magtiyahin, nagdesisyon ang mga barangay official na bumalik sa barangay upang magkaroon ng formal na kasulatan ang dalawa. Nakita namin yung sitwasyon na ano talaga, yung tubig walang pa malabasan. Ano po, Vilma? Juan, Marisa, uwi ka na. Ako lang sabi, no? Pipirma kayo dyan sa kasunduan. At huling hirit ng dalawa sa isa't isa. Huwag niya pong pakalaman yung bahay ko doon. Kung ano man po gawin namin doon, huwag niya siya mangalam. O kaya sa buhay ko, huwag niyang pakialaman yung buhay ko, huwag niyang sirain yung buhay ko. Paninirang po rin yung ginagawa niya sa akin. Ano, nagkasundo na kayo. Okay na kita dito ha. Si Vilma hindi napigilan maluha sa nangyari. Gusto ko pa po tumagal ang buhay ko. Kaya nakikusap ako sa kanya. Huwag niyang uulitin yung mga ginagawa niya sa akin. Wala naman na sa akin problema. Basta ang ano niya, dumi niya, nasa ano na ka dumadaan. Hindi naman doon sa ano namin. Kasi mayroon na marami naman kaming bata naglalaro doon. Pasalamat na po ako. Tapos na yung ano namin problema. Sa maluwag na po. Dahil po, nakaano na po ako ng kasulatan na hindi siya mangialam ng buhay ko. Sa buhay ko po, maging maluwag na po kami pamilya. Tsaka hindi na po maapektuhan yung anak ko. Ang may papangako po na hindi ako mangingialam sa kanila. Kung ano man gawin nila, wala akong pakialam sa kanila. Kasi ganoon naman po talaga ako. Hindi ako nangingialam ng buhay nila. Huwag pong mangialam ng buhay ng tao. Na kung ano man nagulo, pwede man pong pag-usapan. Pero po hindi yung sakitan, hindi yung kung anong mura, kung ano yung masakit na salitang nasasabi. Ano po yun. Para po sa akin, sobrang salamat po. Dahil kahit pa paano, natulungan din po ako. Kaya po, sobrang nagpapasalamat din po. Parang medyo nawala na yung ibang sakit sa ano ko kasi nawalan po ako sa bata. At kahit anuman daw ang ibatong paninira o paratang laban kay Marisa, taas noo raw niya itong haharapin upang protektahan ang kanyang pamilya.